Isinunod ng Department of Agriculture ang pagdaragdag ng 3 pang sariwang
Ayan o, sikip. Ah, grabe, ang sikip. Araw-araw ganyan. Ingat, ingat sa pagdadrive. Masikip. Ayan o. Kaya nakakatamad ako sa Batangas. Ay, nako. Ispan mo. Ayan na, oh, siksikan, oh. Ah, Diyos ko po, rule. Mabagal ito. Yun! Ayan o. Naglilipatan sila rito. Masikip eh. Ayan o. Traffic na sa kabila. Gapangan din pira. Nakakatulis yung mga grabe. Ito dito, maganda na to. Maganda na to itong takbong ito. Really. Mabilis na nga to eh. Yan o. May ginagawa pa sila. Yung gilid, drainage na to. Napakaganda na nito. Yan, sisingit na tayo dito. Pwede na yun dyan. Yan. Kaya mo ng overtake. Mga natitirang halaman. Apil na. Running good. Ito, may ugok. Bilis yan oh.
kalma. Baby, kalma. Daming motor, oh. Parang hindi naman bago. Pwede na, Lord. Basta ang asawa ko sa rin. Pero na masayang balita.